Ayun, good evening everyone. Magandang gabi po sa inyong lahat. Kamusta po kayo ngayon? Hopefully po nakakain na po kayo. At kung ano man yung ulam ninyo, comment down below po tayo. And also mga Mars, thank you sa panonood kanina sa aming 4 p.m. session with Miss Universe Philippines Batanes. And then yung 6 p.m. Miss Universe Philippines 2020 candidate na si Davnor. And now, oh my God! Diyos ko! It's a throwback Thursday. Kung alam nyo lang kanina yung chikahan namin, nakakaloka na. I'm very excited ngayon sa session kong ito kasi very special ito. Backtrack lang tayo, 2000, elementary days ako. Sobrang iyak ko noon nung hindi siya nakapasok sa top 10, pero sobrang in-admire ko siya kasi she represent our country with glam and class. Sino bang tinutukoy ko ngayon? Oh my God! Isa sa mga idol ko. Binibining Pilipinas 2000 Universe, Nina Ricci Alagao! Ay, may pagkaway ba na ganyan dapat? Ayan, friends, ano na? Hello! Hello sa lahat ng mga nanonood ngayon ng aming live interview with me. Magiging masaya to, friends. Thank you Mars. And also Mars, tanongin lang kita. Tinatanong ko din to sa mga beauty queen na guests ko because it's day 68 na ngayon na naka-lockdown tayo with the enhanced community quarantine. 'Di ba? 68 days na. Mars, kamusta ngayon ang enhanced community quarantine mo? And question ko, meron na bang na-unlock na mga new skills kang natutunan? Mga new skills wala naman, pero na-enhance yung mga existing na skills. Kumbaga, ngayon mas nagluluto kasi everyone's home. So yung mga bata talagang expectant yan. Pag oras ang merienda, like si Pablo yung bunso, akyat talaga siya na, Mom, it's 3:30, magre-remind. So without fail, I make merienda. Not to mention the main meal, syempre, breakfast, lunch, dinner. So ganun. So mas siguro wala namang bagong skills, like I said. Pero yun na nga, mas gumagaling ka dun sa mga alam mo nang gawin dati pa. Yun. And also, Mars, ito, mag-trip back memory lane tayo ngayon. Excited ako sa mga trivia dito mamaya. Mars, question ko sa'yo is, kailan ka nag-start mag-join ng beauty pageant? Ilang taon ka? And sino nag-motivate sa'yo to join beauty pageants? Isa lang. Binibini lang actually. Okay, Mars, ganito. Very, napaka-poboy ko kasi growing up. I'm an only girl, middle child, tapos yung kuya ko, tsaka yung younger brother ko. Kaming tatlo so puro lalaki. So I was raised the same way my parents raised two boys. So parang ganun din ako. I grew up being one of the boys. So, hindi ako yung tipong sasali sa mga beauty pageants. So, ito sa kakapilit ng mga kaibigan, sumali ako noong 2000. But I did join a modeling contest in 1997, namely the Elite Model Look of the Year. I'm sure you're familiar with the contest. Yun, naging first runner-up ako doon. Tapos ang next ko na, binibini na in 2000. And also, Mars, talking about Binibining Pilipinas, ano yung, kasi magkaiba na ngayon yung activities ng Binibining Pilipinas from today. Ano yung pinaka-memorable na activity mo noon nung nag-join ka ng Binibining Pilipinas? Yung local pageant. Siguro yung talent competition. Yes, best in talent ka. Memorable kasi ayokong mag-talent competition. Kasi of all the different segments of the local pageant, yung talent competition yung optional. So pwede kang hindi sumali kung ayaw mo. Pero yung mga co-candidates ko, at love na love ko naman sila, talagang, Nina, sumali ka, kahit kumanta ka lang dyan, declamation, whatever, gumawa ka ng kahit ano. So kakakulit, pero naisip ko, medyo shy type kasi ako mag-perform nung time, like kumanta or sumayaw, alam mo yun, parang hindi ako performing type ng tao. So parang sabi ko, sige na nga lang para hindi ako KJ. Sumali ako pero drawing yung ginawa ko. So habang kumakanta at sumasayaw at declamation yung iba. Nandun lang ako sa gilid, tapos drawing lang ako doon, tinuloy ko lang. Tapos ayun, sino makapagsasabi? Ako palang nanalo ng best talent. At
kitang-kita sa reaction mo nung sinabi ni Casey Montero na best in talent is candidate number 14. Pagka-flash siya sa camera, parang gulat na gulat yun na parang, Oo, totoo ba? kasi parang, alam mo yung feeling na yung hindi mo naman gustong-gusto, tapos go mo yan. Tapos ikaw yung pumuesto, parang happy ka na hindi mo ma-explain kasi parang sana sa iba na lang napunta yung mas gustong-gusto nila, 'di ba? And yet nakuha ko, so parang okay, pero salamat, parang ganun. So parang mixed feelings kasi nung time. So nahalata ba, hindi ko na maalala yung itsura ko dun nung in-announce. Nahalata kasi Siyempre kayo maalala niyo. naalala ko, syempre nanonood talaga ako. So Correct. fan na fan talaga ako ng Binibini. And also, Mars, ito na, Coronation Night. Kumakot ka ng award ng Coronation Night. That night ba, na-feel mo na parang ibibigay sa iyo yung corona or hindi pa? Hindi kasi ang daming special awards na pinamigay, 'di ba? So medyo mararamdaman mo kasi parang favorited ka by the crowd and probably also by the judges, 'di ba? Parang nakakatuwa kasi I was consistently a favorite. Yun yung good kasi nga, like I said earlier, parang hindi ko naman kasi thing yung pageants eh. Nanonood ako, pero hindi ko inisip, alam mo yun, ni sa panaginip na sasali ako, may akong beauty queen, hindi ko inisip yung mga ganung bagay. And so when I ended up in Binibining Pilipinas, tapos nanalo ko, yung parang wow, di ba? Parang ano ba? Parang hindi ka makapaniwala. Ganon yung feeling. Yun. And also, sa mga Mars natin, kung hindi nyo nalalaman, yung mga pinanalunan niya, check natin Miss Vaseline siya. Ay, may listahan dyan. Miss Vaseline siya. Miss Pal, if I'm not mistaken. Diba? Ano pa sabi ko, Miss Avon. Personality ko. Diba? Miss Avon. And also, best in swimsuit. Tama? Oh, well. May paano. Diba? Tama. Correct. And, hindi galingan sa mo, pero, Mars. hindi sa pang-aano, pero yung batch ninyo nung 2000, isa sa mga batch na masasabi kong term namin to mga kuda era talaga. Totoo nga ba? Duper. Oo, yung top 5. Pero ngayon hindi ba ganun na lahat? Ganun na din lahat. Pero yung sa inyo kasi, Mars, is isa lang yung isa lang yung final question. Naalala mo pa ba yung final question? Medj. Gist. Alam ko yung gist, pero yung mga Bex kong friends ang nakakaalam word for word, nakakaloka. Tinalo nila ako. Yun. And also, Mars, syempre first time mong mag-join and also first time mong manalo ng top plum talaga, the Miss Universe. Ano yung pumapasok sa isip mo nung kinokoronahan ka na ni Miss Miriam Kiambao? Sabi ko, paano na lang ang isaw? At ang mga, di ba, mga pagkain sa ongpin. Mga ganun. Kasi yun yung mga bagay na medyo i-give up mo for a while. Na it's not like it used to be. You're seen in public and people didn't care, di ba? Ngayon, parang you're constantly in the public eye, tapos kailangan like kang ayos. Which I wasn't Kumbaga, very casual na tao kasi ako. I've always been very simple. So sa isip-isip ko agad ng parang, oh shucks, for a year, naka-stockings ka, makulay yung mga damit mo. Kasi alam mo yon, yung mga suot ko kasi dati, madalas black or anything na subdued yung kulay, nothing flashy. Pero pag once you become a beauty queen, di ba, ibang level na talagang bihisera ka na, alam mo yon. With talagang todo, stockings, heels, ng time kasi na yun, di ba, ganon. Mas ganun yung get-up talaga. And also, Mars, so yun naman nasa isip ko yung bagay. And also, Mars, syempre, nanalo ka na. Ang question ngayon, kasi before, wala pa talagang mga camps. Wala pang mga camps na nagte-training. Kamusta ang training mo noon? I remember meron lang ako mga brief trainings with si Oji Atos kasi kasi para puro in-house dati sa pagkakaalala ko. And then meron akong training with Direct Floy Quintos for yung camera angling para alam mo yung angulo mo, alam mo mag-project with confidence, mga ganon. Tapos sa Dale Carnegie for speech. Mga ganon yung mga training namin nung araw pero nothing rigid. Hindi yung katulad na ngayon na barilan ng Q&A.
And True. we have to train how to answer well. We didn't have that in my time. Na medyo actually, parang looking back, it's a refreshing thing, di ba? Na nung time namin, talagang sa puso. Kumbaga pag sumagot ka, sabi nga ng isang telenovela, mula sa puso, 'di ba? Hindi katulad kasi ngayon, mas pinaghahandaan na. I mean, I don't take it away from them na yung effort, 'di ba? O kaya yung puhunan na time sa mga ganitong bagay. Kumbaga pinaghahandaan talaga. But it's nice na in my time, everything was very spontaneous, 'di ba? Kumbaga talagang yung mga sagot namin, kung how we feel about certain issues, 'di ba? Certain things, talagang mas totoo sa puso, parang gano'n. And also, pinadala ka din ba? Question nito question nito ng isa kong friend. Pinadala ka din ba abroad para mag-train, such as nagpunta ka ba ng Venezuela or ng Colombia para mag-train sa kanila? I was offered by SMA kasi naman 'di ba every year naman she would offer the reigning queens, 'di ba, kung ipapadala ng Venezuela, let's say to train how to walk and ganyan. But I said no. Politely, I said no kasi parang sinabi ko na, well, I am Miss Philippines and I will be representing Philippines. So I may as well, 'di ba, yung demeanor ko may as well be that of Filipina. Parang kumbaga siguro mababado yan yung iba. But to me, kumbaga, mas malalim than what you see na representation na naka-gown ang binibining Pilipinas. Sa akin, parang mas malalim yun eh. Parang dapat full representation talaga. So I didn't believe in being sent to another country to train as Miss Philippines. Parang I don't want to end up walking like Miss Venezuela, 'di ba? Or carrying myself or in my gown looking like Miss Venezuela. Parang ganun lang naman. So I politely declined. Yon. Ayun. So, nasagot ang mga tanong. Parang naging seryoso bigla. Oh my Correct. God. Nasagot ang mga tanong. Nice Kasi lang, sabi natin. Oh my God. Okay, Mars, Pero diba, diretso yung mga bagay na hindi alam ng madami. But Oo. it's good to know na, yes, I was offered, but I politely declined naman. Kasi nga, given naman the choice, yun yung naging choice ko. Ayun. So, nasagot ang mga tanong. Punta na tayo ngayon sa Miss Universe. Mars, ito Yes. na! Oh, ba? Mars, ano yung feeling mo na ngayon that you represent the Philippines internationally? Masarap. Kasi nung time na yun, talaga bilang 22 years old lang ako, sobra akong makabansa. Yung, alam mo yun, I love the Philippines, even though I wasn't really the competitive type. Hindi kasi ako yung, alam mo yun, hindi kasi ako go-getter type eh. Ako yung chill lang, and I would give it my best shot, but not to the point of stepping on someone else's toes. Alam mo yun, hindi ako mananabotahe level, or hindi ako yung competential level na, etong eksena mo ay, dadaigin ko, eksena ako. Hindi ako ganong level eh. Sa akin, it mattered na parang pinakilala ko yung Pilipinas sa mundo by being a good companion to my fellow candidates. Alam mo yun, yung parang makita nila na, ganyan pala ang mga Pilipino. Parang mas ganun yung sa akin. So it was a great privilege for me to be able to introduce to the world what Philippines and Filipinos are. Yun. And also, pressured ka ba that time? 2000. Kasi 1999, si Miriam, tapos ikaw. Naging pressure ba sa'yo si Miriam Kiambao? Oo, naging pressure syempre. Kasi, you know how, di ba, medyo papataas yan eh. Tapos umaangat, nagbibuild up yung expectations ng tao. So if Miriam was able to land as first runner-up, syempre expectation ng tao, finally, the following year, will get the title. Parang but I knew na yung expectations ganun. Kaya lang ang hirap kasi nung year 2000 was the year na, di ba, namayagpag talaga yung Abu Sayyaf. Oh. And I don't want to sound like I'm sour graping, but I felt lang talaga na it wasn't a good year for Philippines. Kasi hindi maganda ang parang ang visualization ng bansa natin sa mundo. Kumbaga, kung hindi kilala ng mga tao ang Philippines at ang mga Filipino, and that's the first thing they would see, parang imbes, alam mo yun, mata-turn off agad eh, parang ganon. So parang I felt it was sayang kasi
I felt I had potential and I could have, alam mo yun, parang feeling ko lang na despite giving it my best shot, parang I didn't really feel na papasok ako. Yun. Kasi nga, ang daming nagaganap. And you know how there's always politics in everything, diba? So parang it didn't feel right din na merong Miss Philippines dito, lugar kung saan, diba? Ang daming mga, ang tawag dito, yung mga binihag from different countries. So parang, ang pangit tignan for Philippines that time. But, syempre, gagawin mo pa rin yung sa paraang kaya mo, diba? Yung makakaya mo. Oh, and also, ito, ginawa talaga niya ang best niya noong nakita niya yung national costume niya na napakabongga. Super duper yung national costume na yon. Mars, can you take us back kung ano yung symbolization ng national costume mo? Ano yung nangyari sa national costume mo or what? Okay. Unahin natin yung pagkaka-describe dun sa aking national costume. Parang, ano ba, gold siya. Kasi gold naman symbolizes, di ba, prestige and royalty, ganyan, di ba? So parang, yung magsusuot daw nun ay isang parang Muslim princess from Mindanao. So para siyang ganun, who belongs in the upper class. Yan, parang ganun. So parang member ng royal family among Muslims yung inspiration ng costume. So, syempre, suot mo yan, di ba? Filipino pride yan eh. So, yun ang suot ko. Pero, syempre, hindi siya madali. Kasi nga, yung niya, di ba may mga frills siya sa ibaba, made with mga beads na stringing. So, maraming ganun. So, every time I would cross my legs, kasi meron akong certain style ng lakad, di ba, to showcase the costume. Umiipit yung mga frills na yan, umiipit between my ankles. So talagang dusa siya, pero syempre, ingiti mo pa rin yan, di ba? Taas noo. So yun, mahirap siyang bitbitin. Not to mention it's heavy. And syempre may binabalansi ka pang parang yun. cap na. May kanya-kanyang tawag something. Like the headpiece. Yun. So yun. Pero I think I pulled it off okay naman. And kasi also, pulido naman yung parang malasingkil steps ko. Sino nagturo sa'yo noon? Kuwang-kuwa mo, Mars. Sino nagturo sa'yo noon? Or ikaw lang? Ikaw lang. Ako lang, parang feel ko paano ko ba i-express yung pagkaka-describe dun sa costume tsaka yung inspiration ng costume. So, parang singkil steps yun di ba? Parang ganun. In fairness. And also, Mars, punta tayo sa preliminary competition. Kamusta yung nangyari sa prelims? Kasi ngayon, nakikita natin ngayon yung prelims. Pero noon, hindi siya televised eh. Hindi siya televised. Oh, in fact, wala. Ano bang nakikita nung time ko? Wala ring scores, no? Hindi nila nilabas. Oo. Ayaw nila. Anyway, nung prelims, it went well naman. I would say it went well. We were in our casual wear. So, mga naka-dress. Parang mga naka-cocktail dress yung mga delegates. Tapos, ganun lang. We were interviewed by judges. Parang, inaalala ko tuloy, were a different set of judges. Parang different set ata. Tapos yun, mga simpleng mga tanong lang, like if you are to promote your country to the world, parang what would be the first things that you would talk about, ganyan. Tapos parang sinabi ko, of course, I will talk about the beautiful beaches that we have in the Philippines because the Philippines is known for beautiful beaches, di ba, and beautiful sunsets, yung mga ganon. So, syempre, ayaw mo pumunta dun wag na yung mga rebelde natin, syempre, na natin. So mga, di ba, tumutourism lang ako. Mga ganon yung tanong eh. Parang puro mga ganon. So okay naman. That part went well. Ayun. And Mars, sa journey mo sa Miss Universe, I know that there's a funny or memorable moment na hanggang ngayon tumatatak talaga sa isip mo. Ano yun, Mars? So share ko kaya? Isip ko eh. Pwede pala, pero huwag ka nalang sabihin kung sinong candidate yun, diba? Kasi diba, minsan may mga ngapit-bahay ng mga candidates, diba? Yung pag gusto mong chumika or to get to know other candidates other than your roommates, diba? Ganun. So merong isang candidate na pumunta siya sa room namin.
So we were agents eh. I had Miss Thailand and sino ba? Yung mga magkakatabing rooms, Thailand and Singapore. So magkakasama kaming ganyan. And then, binisita kami ni Miss secret, kung anong basta. Tapos gano'n lang siya. Tapos sandal-sandal siya sa TV ganyan. She was in her underwear. Saan ka pa? Tapos ganyan. Ay, hindi pala. Naka-panties lang pala siya. Wala siyang top. Oh, diba? Tapos kwentuhan lang, casual. So, may sinustroke niya na yung ano niya. Parang ang weird, diba? Ganyan siya. Habang nagkukwento si ate. Tapos syempre, okay lang ba na dito ko kinukwento to, Mars? Carry lang, diba? Carry lang. Sila ganyan lang naman. Ganyan lang siya. Tapos nagkukwentuhan lang kami. Tapos to her, it was nothing. And to us, we pretended it was nothing. Parang weird. Sabi mo kasi funny, Mars. Di ba ang funny-funny nun? Nakakalimutan. Yung mga ganon na parang, what? Pero yeah, may ganyan. Tapos meron din kami isang candidate, ang ganda-ganda ng hair niya. Kasi laging naka-ponytail na ang lush-lush na ang sexy nung bounce ng hair. Tapos one time, we were casually talking in the room, she stormed in. Hindi niya suot yung, natatanggal pala yun, Mars. Siyempre, clueless naman daw ako. So, nung tinanggal, wala pala siya. Hindi siya yung may maliit na ponytail. No. There was nothing there. Hair lang na nakastretch na gano'n. Tapos dito parang gano'n lang. Yung para lang siyang maliit na something. Tapos doon lang kinikling yung clamp na merong hair. Yung mga gano'n na parang, parang nagugulat ka lang. Hindi mo akalain. Yun, yung mga nakakaaliw na naaalala ko. And also, syempre, wala pong social media noon eh. Sa pagkakaalam ko. Wala masyado. Wala masyado. Pero message board before, naalala mo? Parang may mga message board where you can leave, messages, mga inspirational whatever, mga send of whatever, gano'n. Tapos Mars, syempre, first mong pagkalapag sa Cyprus, and also nakita mo na lahat ng mga candidates na co-candidates mo and magiging sister mo. Question is, kanino ka na starstruck na candidate? Na gandang-ganda ka talaga? Madami. Si Miss France. Ang ganda niya. She was very young. I think she was 18 or 17. Hindi ako sure. Ganda-ganda. And she was very sexy. Walang ginawa sa kanya. Alam mo yun? Napaka-raw at natural ng beauty niya. Kasi ako, sa totoo lang, fan talaga ako ng mga raw and natural beauty. If anyone can stay for as long as she can, not having anything done, not going under the knife, yun yung mga wow, talagang sa akin, ang ganda ng mga gano'n. So, si Miss France, si Miss Zimbabwe, ang ganda din niya. She's very tall, sexy, ang ganda ng physique. Tapos beautiful, she had, parang hazel yata yung mata niya. So, yun. She had curly hair. Ganda. Madami pa actually. Si Miss Australia, yung ganda naman niya is the universal ganda. It's the type of beauty na in the eyes of anyone and everyone maganda. So, yun. Sila. Ayun. And also, Mars, syempre, yung nanalo, Miss India, kamusta yung naging, may bonding moment nyo? May bonding moment ba kayo throughout the journey mo sa Miss Universe? Wala masyado kasi hindi siya masyadong friendly. I mean, I'm not saying this as a bad thing. I'm just saying na kasi kanya-kanya naman personality yan and you can't really force somebody to reach out or, di ba, parang start a conversation if she's not the type. So medyo, hindi siya chikadora. Tama ba? Hindi siya yung machika na type. Unlike like a lot of the Asians and a lot of the Latinas, alam mo mga Latina, very ma-PR yung mga yan. And Miss USA was very friendly and she loved to chat. Yun. Pero si Miss India, si Lara, hindi siya masyadong, what's the word? Hindi siya masyadong nakikihalubilo. Yun. Ayun yung word. And Mars, lang. Sa 20 years, way back 20 years, 2000 hanggang 2020 ngayon, may na-remain ba na mga co-candidates mo na up until now, naging friend mo pa rin or may contact pa rin kayo? Sa ngayon, si Miss Singapore lang. But I'm sure that if I try to reach out to more of them, marami akong, like si Miss Estonia, ang Estonia kasi, para din silang India, na yung candidate that year is the same candidate for at least 3 different international pageants. Tama ba? Oo. Like si Lara Datta,
was Miss Intercontinental, diba? Tapos siya rin yung sumali ng Universe. Parang ganun. So si Estonia was also sent to Earth, not sure if it's Earth or Asia Pacific. So when she was here to compete for either of those two pageants, she tried to contact me daw through her Filipino candidate at that time. Kaya lang, hindi pa masyadong masokmed nun eh. So yun. Pero I'm sure that if I try to reach out to some of them, magre-respond naman sila. Ayun. And Mars, ito, diretso na tayo sa mga tips na. Oh my God. Mars, if ever na makabigay ka ngayon ng mga tips sa mga aspiring beauty queen na sasali sa national pageants, ano-ano iyon? Ay, di ba tingin-tingin sa Hindi kasi I believe na nagbabago talaga siya every few years or so. Parang nung time kasi namin, sabi ko nga, mas, ano ba, ngayon kasi iba na yung training, di ba? Parang mas assertive yung mga girls, di ba? Tsaka mas career talaga silang manalo. But I hope that the girls will not forget who they are. Kasi yun yung feeling kong medyo na napuput aside ngayon in your aspiration to be like in a pageant or to win a crown. Ang nangyayari, you try to fit in, di ba? Parang you try to fit into a certain profile or you try to please people, di ba? Yung public expectations, sinatry mo ma-meet yun. In your effort to do that, you tend to forget who you really are. So, siguro kung may advice or tip ako na mabibigay sa mga girls na to, kailangan pagtibayin nyo yung character nyo, di ba? You have to strengthen your character and get confidence from that, 'di ba? Yung confident ka in your own skin, sabi nga, 'di ba? So, parang wag kang mahiya. Kung may flaws ka man, always know that nobody's perfect, 'di ba? Kumbaga, buti pa siya, ganyan. Meron ka rin namang unique qualities na hindi pinopossess ng iba. So, 'di ba? Never forget na dapat ang inilalaban mo kung sino ka talaga, di ba? That's why you're Miss Philippines, di ba? You're there to represent your country. So be the best representation of your country that you can be. Yun. Ayan. Ay, please, thank you. Thank you so much for that wonderful question. Good evening, one and all. Ano ba ito? Mars, may dalawang question dito. May dalawang question dito. Tinanong ko dito si Alexa from Rappler. May dalawa lang siyang question. May dalawa lang siyang question. First question niya is, what lesson from your stint in Miss Universe can you share to today's candidate and aspiring beauty queen? Siguro make the best of the experience. Huwag niyo masyadong dibdibin yung competition. Kasi as long as you know you gave it your best shot, wala kang guilt na i-hold sa puso mo whatsoever, di ba? Kahit ano pag sabihin ng mga tao, like ako, in my case kasi, di ba, you hear people say things either for or against you. Some say na you did your best. Sayang, it wasn't a good time for Philippines. Yung iba naman, her gown was lousy, her hair was lousy, her makeup was lousy, blah, blah, blah. She didn't fare well, etc., etc. Kumaga, people will say what they want to say, di ba? Based on how they see things, based on their preferences, di ba? Always know that you cannot please everybody. And most importantly, you give it your best, di ba? Kasi pag ginawa mo yun, wala kang guilt na, I should have, alam mo, wala kang remorse na, dapat ganito ginawa ko. Walang ganon, di ba? So, ibigay mo lang. Competition yan, syempre, lahat tayo gusto nating manalo for our country. But as long as you did your best, whatever the result, di ba? Yun sa akin yung nagmamatter talaga eh. Kumbaga, pag naiuwi mo yung corona, well and good, di ba? You make your country proud. But kung hindi mo naiuwi yung corona, you know in your heart na binigay mo naman yung todo mo. Yun. Yes. And also, okay na ba yun? Last question niya. In your own opinion, Mars, in your own opinion, have pageant fans today become spoiled because of our consistent placement? Again, in your own opinion, have pageant fans today become spoiled because of our consistent placement? I wouldn't know kung ganyan na nga ba ang nangyari. But what I can say about that is dapat hindi tayo maging complacent, 'di ba? Kasi although ngayon we have the power of social media, 'di ba? Ngayon mas may hand
na yung mga fellow Filipinos natin to say whether our candidate belongs in the top 10 or the semis at least, 'di ba? Ngayon kasi meron ng may intervention na ang public, 'di ba, via the different platforms of social media. Nung araw wala 'di ba? So ngayon, baka nagiging complacent yung mga candidate, sana wag, 'di ba? Ibigay niyo pa rin yung best ninyo, not relying on the power of social media or the power of our history in the past years na pumupwesto lagi tayo, 'di ba? So hindi tayo dapat nagre-rely doon, kundi bigay mo pa rin, 'di ba? 'Yon. Nasagot ko ba? Ayan! Oo naman, 'di ba? Yes! Sabi mo. Okay. My God, Mars! Thank you so much! You are welcome! Mars, saan ka mafa-follow ng mga viewers natin ngayon? Ay! Depende. Kung mga builds ba ito, magtatago ako. Pero nandiyan ako sa Instagram as Nina Alagao, and then I have a doll special account for my doll customization. It's Deluxe, DOLLUXE by Nina sa Instagram, and sa Facebook it's Deluxe. Yun. Ayun. And also mga Mars, don't forget to follow our social media, which is The Qrown Philippines sa Facebook at sa IG. And also personal ko po kayong iniimbitahan sa aking personal na account, Mars Friends po, sa Facebook at sa IG. And also, subscribe na kayo sa aking YouTube channel dahil magti 10,000 subscribers na ako. Bongga mo, Mars! Ito na! And also, Mars, what is your message now sa supporters mo since day one up until now na nandyan pa rin? And also, I would take this opportunity to ask you what is your message sa mga frontliners natin at backliners natin na nanonood? Ay, sige, unahin natin yung mga frontliners at lahat ng mga health workers na everyday talagang sinasakripisyo yung sarili nilang kalusugan, yung sarili nilang buhay, para sa kaligtasan ng iba. Maraming salamat sa inyo. We cannot thank you enough. We're very thankful for all your sacrifices, how you deal with, 'di ba, COVID-19 on a daily basis, 'di ba? Risking the possibility na mahawaan ng mga family members yung pag-uwi nyo ng bahay, or worse yet, yung hindi kayo nakaka-uwi because you cannot be home and be interacting with your loved ones. So yung mga ganung sakripisyo, know that we are one with you, 'di ba? In your fight against COVID-19. Di kami palaalis ng bahay, 'di ba? If that's the one thing that we can do in order to contribute to making this COVID-19 virus go away, 'di ba? We're doing just that. So know that we are with you in prayer and we are with you in this fight. Yan. Ay, yung mga supporters pala. Yung mga supporters ko, simula ng mga panahong sumali ako ng Binibining Pilipinas, I am very thankful. Alam mo, Mars, every once in a while, I would receive messages from people na who have always believed in me from year 2000 to present. Talagang napaka-happy kasi it inspires me to do better in life. Alam mo yan, to be a good model, to be a good example to people. Yung bang parang ina-uphold mo yung standards mo bilang tao because you know that there are people who look up to you and are inspired by the things that you do. So yun, so ako naman, alam mo yan, walang damot sa pag-share. Kung merong way na mas-share ko yung experiences ko in order to effect positive changes in other people's lives, effort tayo dyan, Mars. Yun. Thank you so much, Mars! And hopefully, nag-enjoy ka sa ating Facebook Yes naman. Sabi ko nga, happy and good vibes dapat. True. Thank you for having me. God bless. Mars! And also, mga Mars, don't forget to stay at home, wash your hands, and see you tomorrow sa ating another Facebook Live here at the Qrown Philippines. Thank you, mga Mars, and bye!